Hi guys! Welcome back to my channel, Vibside TV. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa lahat na video. So guys, magme-makeup na naman tayo ngayon at ang may makeupan ko po ay si Ophelia Ale. Hi! Guys, please keep on watching!